Halos kasabay ng Grandparents Day Celebration, ngayong araw naman ang release ng pension ng senior citizen. Paano nga ba kumuha at magparehistro ng senior citizen card? Makibalita tayo live kay Claire Lacanilao. Claire, Good morning, Joanne. Good morning, mga kapuso. Andito tayo sa Kalasyo, Pangasinan. Nagkasalukuyang nagaganap nga ang social pension payout para sa mga senior citizen. Ito yung mga isa sa mga benepisyo na dapat matanggap ng mga senior citizen. At this morning, mga kasama natin ang Oscar uh, OSCA o uh, Office of the Senior Citizens Affairs Head ng Kalasyo. Walang iba kundi si Sir Perfecto Paragna. Sir, good morning and welcome to Mornings with Jimmy Regional TV. Uh, good morning. Good morning sa inyong lahat. Okay, sir. Sir, ano po itong nagaganap dito sa bayan po natin na social pension payout sa mga senior citizen? Ano po itong benepisyo na to, sir? Ito yung sinasabing kuhan, yung matatanggap lahat ng mga pensioner, yung mga poor of the poorest ng 500 pesos a month. Kaya ang matatanggap nila ngayon hanggang December na ito, magkakahalaga ng 3,000. Kaya maswerte rin itong kaya sabi ko sa mga matatandang kasama nating senior citizen, alaga na nila ito at ito ay kanilang benepisyo hanggat nabubuhay sila. Sir, an paano po ba makakuha ng social pension ang mga senior citizen? Ano po yung mga documents na kailangan po nilang isecure para matanggap po ang benepisyo na to, sir? Unang-una sa lahat, ang gagawin nila, isasubmit nila yung mga, yung mga dapat tumanggap. Kasi pinipili namin yung mga talagang mahirap dito sa ating bayan ng Kalasyao na makatanggap, isasubmit nila sa amin yung kanilang isisirox copy nila yung kanilang ID at kapag tapos mayroong magkakaroon sila ng interview para titingnan din nila kung talagang sila'y kalapat, karapat dapat na tumanggap itong social pension. Okay, sir. sir, ilan po ang target natin na mabigyan nitong social pension na to, sir? Ay libo ito dahil buong Kalasiao ito eh. 24 barangays kaya mga 2,400 siguro ang katatanggap ng social pension sa buong Kalasiao lalo ng mga uh, senior citizen. Okay, sir. Sir, sa senior citizen ID naman tayo, sir, ano po yung mga kailangan gawin, sir, na requirements o yung mga documents para makakuha ng senior citizen ID? Isa nga sa mga requirement para makakuha nitong social pension payout. Unang-una sa lahat, ang gagawin nila, uh, bibigyan sila ng stub, yung mga dapat karapat dapat na makatanggap. Ngayon, lahat ng nandito ngayon, may stub na yan ya, uh, ibibigay lang nila doon sa mga nagbibigay ng uh, social pension, ipapakita nila yung ID nila at saka yung stub na sila yung dapat makatanggap ng kanilang pension. Okay, sir. Sir, maiba naman tayo kasi ipinagdiriwang po yung Grandparents Day kahapon. Pero ano po yung mga activities po natin for the senior citizens? So far, wala pa kaming kon ngayon eh. Wala pa kaming mga activities. Kasi busy kami ngayon dito sa pag-aasikaso ng mga social pensioner ngayon kaya marahil isang ibang araw siguro dahil ngayon wala pa kaming kwan, wala pa kaming schedule. Okay sir. Sir, uh, ano po yung mensahe na lang po natin sa ating mga senior citizen lalo na po sa mga lolo at lola. Ngayon po na ipinagdiriwang pa rin po natin itong Grandparents Day. Eh, sabi ko, alagaan nila yung kanilang sarili. Mayroon naman tayong PhilHealth, yung tinatawag na uh, konsulta. Magpatingin sila kasi once a year para naman makita nilang kanilang kalusugan. At maalagaan nila at makatanggap pa sila ng, aabot pa sila ng centennial, makakatanggap sila ng isang libo para sa kanilang benepisyo. Okay, sir, maraming salamat mga kapuso. Nakasama natin ang uh, Senior Citizens Affairs Head ng OSC, uh, OSCA Kalasyao, walang iba kundi si Sir Perfecto Paragna. Mga kapuso, isang pagbibigay-pugay nga sa mga lolo at lola sa kanilang sakripisyo, pagmamahal at pag, uh, paggabay sa atin at araw-araw nating pasalamatan at syempre paramdam ang pagmamahal natin sa kanila. At yan muna ang latest dito sa Kalasyao, Joanna. Maraming salamat, Claire Lacanilao. Mga kapuso, magbabalik ang Morning Sweet GMA Regional TV.